ko. Lingkod, sa makalingkod man. Sana ay magkuha sa kuha. Gunitan ko nila, makapungko ko. Until ko kay, di naman kakain, nagkamay naman eh. Oo. Gamay na lagi. Bigay lang din siya. Antos na ko, di ba? Ang hawak mo na akong masakit. Di ka kuhan. Ako nag-isito kayo. O supisito ka lang mga takilid. Anak, usay mo. Natal, isura niya ang kayong tama. Ito na kinahanan ako po. Wheelchair mo katabang sa kuha. Katabang mo ng wheelchair. Kaya saan, kung naasa kuhan, asaw na ko yun nila. Pugsun ko nila kuha niya para makasakay ko sa wheelchair. Tay, kumusta? Sama tay. Makalingkod ba ka din ha? Hindi na? Dayawin ko nila ganina. Palit lang siya na bedridden. Kaya dati ba yan na siya likod? Kapas na ang tapo. Kaya tay. Ha? Thank you. Salamat ha. Salamat po, sir. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magdiwang. Kabrigadahan, Jensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Jensan!